Puro gasgas na yung sa toe part, tsaka yung mga ibabaw, pati yung back, dami na rin gasgas. Talagang magagasgasan at magagasgasan kahit anong ingat mo pa. What is good, Soul Fam? So what we have here is a pair of driving shoes. Ang service na pinagawa sa atin ni client here was full repaint. Nung dinala sa atin yan, ito ang kulay niya. Ayan. If you will look closely, puro gasgas na yung sa toe part, tsaka yung mga ibabaw, pati yung back, dami na rin gasgas. Of course, hindi maiwasan yan dahil ginagamit natin yung sapatos pati yung ilalim. So, yan yun. Ayan, lalo na yung gilid na yan. So, hindi maiwasan yan. Since araw-araw ginagamit or kung ginagamit mo yung sapatos mo, talagang magagasgasan at magagasgasan kahit anong ingat mo pa. So, ang ginawa ng mga artist natin is pinaint para maibalik yung dating freshness niya hanggang ilalim. Pati likod. Pagka ganyan, mukhang bago na siya ulit. Diba? Simple lang ang shoelution. Re-repaint natin ang buo yung sapatos. Mukha na ulit bago. So if you want these kinds of shoe restoration projects, don't hesitate. Visit us here. Soul Game. So game. Bago mong sapatos, we revive.